Huwag masiring sa wala. Huwag ang tungo. Masiring sa wala. Hey. Hey. Wag na mo kami, Jay.
Butik po eh. Nag-arnisan siya. Ito, tapos na. Viva! Viva! Ayun, sa lalo. Viva! Ninay! Viva! Viva! Ay, siguro parang si Sam yan. Viva! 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 Rikas-rikas ang tabi, ang pagsagwan, ining mga naka-green, ay mga yellow. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Daw si Parkaralo.